Ayan, ayan. Tapos na. Ito na ang aming masarap na merienda. Ayan, welcome back, welcome back. Ngayong hapon po ay magluluto po tayo ng espesyal na espesyal na pinahapot, yes. So, nandito po yung ating ingredients. Ito po, ayan, saging. Yung saging, kaunti lang po yung saging natin dahil kinuha lang po natin ito sa kapitbahay. So, nakapalang tayo ng isang sapad, ayan. Tapos, meron tayo ditong harina. Ayan, tapos, meron tayo ditong asukal. And of course, meron tayo ditong cooking oil. So, ayan, ang gagawin natin ay una, pamamanitan natin. Bumulig ka. Ayan. So, pamamanitan. Opo, pamamanitan namin. Ayan. Ayan, naghugas muna ako. Tapos, saka na natin gagamitan ng patalim. So, hatiin natin para madali lang yung magawang hatiin natin sa dalawa yung bawat isang saging. Ayan. Tapos, pagkatapos nito, lalagyan na natin ng kuting na tawag nito itong harina para maging isa na talaga siyang ganap at tunay na pinahapot. Tapos na yung ating isang lang tayo, huwag nating damihan baka may manghingi. So isang tupper lang yung ginawa natin, tapos ngayon bubudburan na natin, hahaluan na natin ng tawag dito itong harina. So, lalagyan natin ng harina para kumapal-kapal naman. So, ayan. Tapos, bubudburan din natin ng asukal. Lalagyan ng asukal para manamis-namis. Ano yung tubig? So, tansya-tansya lang yung labanan dito. So, kung sa tansya ninyo, tama na, so huwag nyo nang dagdagan. Tapos, lalagyan syempre ng tubig para mahalong mabuti. Ayan. So, ayan, ready na. So, huwag na kayong magtaka kung ba't kinakamay ko kasi pangkain lang naman namin to. Hindi naman to pang negosyo. Ayan. So, mas masarap kasi kapag may yung tatawag sa English na labor of hand. LOL! So, pagkatapos nitong paglalamas ko, so, pwede natin itong isa lang. Mainit na ba, kawali? Mas masarap nito kapag nilalagyan ng margarine. Oo. Magiging mas special yung inyong tawag dito, pinahapot. Pero dahil kaunti lang naman yung ginawa natin, pag merienda lang po namin, so hindi na po natin nilagyan ng margarine. So ayan, pagkatapos isasalang na natin. So, isasalang na natin yung ating ginawa. Yes! So, tatatlo lang, tatlong tawag dito. Tatlong piraso lang na saging. Para, syempre, marami-rami yung magawa natin. Mahirap na, may mga dakras kasi dito eh. LOL!
Ayan. Nakabilang kasi to eh. Kaya walang dapat bumahog. Ang tagal bago magbilang. Nangangabag kasi ako dito eh. Ayan, ayan. Tapos na. Ito na ang aming masarap na merienda. Hahanapin ko yung aking mga kasamahan dito. Oh, gusto nyo ba ate? Chopsoy, pahingi ako. Mamaya ate, kaya mainit. Kailangan may tinidor. Dito tayo. Tara! Dito tayo maglaban-laban. Sila na yan. Ayan yung mga player. Tapos ayun, isang malaking bee na ubod ng laki. Nagwawala siya kasi gusto niyang mapunta sa kanya lahat. Mainit. Mainit pa yung bee. Isa kang malaki. Yan lang. Ubod ka. Huwag ka mag Ang kunti naman. Isa kang malaki. Sige, bee. Ginoo. Gra- din ng ano. Grabe talaga tong bibi namin. Inaagawan mong bata. Hala, Bi. Kaya mo ba yan, Bi? Bibi, si Tito lang, Bi. Tito lang, Bi, Ju. Ikaw ay isang malaking ajubo. Sandali, Ju. Sandali, ito, Ju. Ito ang sayo. Hipan mo, yo. Hipan mo. Jo! Bim bambu! What? Ayan, ito na po. Grabe. Para siyang yung tawag dito. Pinapot sa Jollibee. Congratulations kami! Oh, ayan!